Hi guys, welcome dito sa akin channel. This reading is for Collective again. This is a love reading for Collective. Your energy. So mukhang nagsiselebrate kayo guys ng family mo, ng person mo right now. Ayun no, meron kayong na merong completion na nangyari dito. Merong tagumpay, no, success or achievement. May natapos kayo na project or meron kayo or maaaring na natapos yung paggawa niyo ng bahay, guys, no, ng person mo or ng family mo. Dahil sa pagtutulungan at dahil din sa eagerness mo at sa gabay din ng mamahal mo sa buhay, gabay ng mga tao sa paligid mo sa'yo, at yung support nila nandyan. At we have here the Queen of Cups in the reverse. So, yung emotion mo ngayon guys ay siguro extreme guys, no? Kaya lumabas nung the Queen of Cups in the reverse. Maring sobrang saya, no? In extreme, and because of the achievement, and kung hindi man achievement to, success guys, or victory na completion, may nangyari completion o kunwari nagkaroon ng union sa inyong person mo, merong nangyari proposal, nag-proposal yung person mo, so it's a completion, it's a success for your relationship. And you are together with your person, magkasama kayo ng person mo or magpakasal na kayo. Or baka nakasal na kayo guys, no? Kasal nyo lang. So, kaya nagkaroon ng completion dito. Success. Ayun. Wish fulfillment sa love to guys. So, maaaring pinangarap mo to dati guys na mag-propose yung person mo o makasal. So, baka nakasal ka or nag-propose yung person mo sa'yo. Ayun, no? Natupad yung pangarap mo, yung wish mo. Ano ba yung wish mo, guys? I want to know it. Ano ba yung wish mo dito natupad? Let's see. Wish mo natupad? Ayun naman kayo. Na makalis ka sa confusion, na may klaro na yung isipan mo. Ayun. Wish mo guys na to be with your person, nagkaroon, maring nagkaayos kayo din, no? Yun yung din ibig sabihin, nagkaayos kayo ng person mo, nagkabalikat kayong dalawa. And nawala yung confusion sa isipan mo, so may clarity na yung isipan mo at klaro na sa'yo kung ano talaga na, and you are stable now, no? Yun nga, naging nawala na yung problema mo, no? Yung nagpapagulo sa isipan mo. Baka dati nagkaroon kayo ng misunderstanding na person mo, kaya nagulo yung isipan mo. And now na nagkaroon na kayo ng union, na nagkabalikan na kayo, nagkaayos na kayo, or baka na-engage na kayong dalawa, or kinasal na kayo, kakakasal na lang, or makakasal pa lang. Ayan, nagkaroon na ng clarity sa iyo na stable, and you're stable now. At feeling mo you are powerful and blessed ka. At parang hawak mo yung ano, yung future mo, hawak mo yung buhay mo dito, guys. So, ikaw yung may control. Hindi lang basta feeling, you're in control of your life.
in control ka ng situation sa buhay mo. Parang hindi ka na mauutusan ng iba or hindi ka na makukontrol ng iba. Kundi kayo may control sa buhay mo or ikaw na yung may influence si iba at ikaw na yung may power over others. Ganon. Na you feel you are powerful and hindi mo yung mafe-feel guys eh kung hindi mo ini-embody yung ganyang energy. So you embody it, that you are powerful. You embody the powerful personality right now. And yan o, balance yung personality mo guys. Balance at naging fair sa'yo yung destiny. Nagkaroon ng justice sa mga struggles mo in life. Sumaring kasama yung judgment ng family or community sa'yo. Yun yung isa sa mga naging scattered yung isipan mo or naging magulo yung isip mo dahil sa mga iniisip mo, sa mga judgment ng ibang tao sa'yo, no? And ayun, masaya ka sa new beginning ng buhay mo and ayaw mong pakawalan yung kung anong meron ka ngayon, no? Ayaw mong mawala yan sa'yo. Ayun. Feeling blessed ka, guys. Sa wakas, yung ginawang trick sa'yo in the past ay nagkaroon na ng justice. Ano? Na-serve na yung justice. Kumbaga, binigyan ka ng blessings and which is the true love, the right person for you. So, kung meron kang pinagdaanan in the past na pinagluloko ka, niloko ka ng past person mo, or may deceit na nangyari no, may mga third party at may pang daraya or pang basta trickster, may trickster energy dito. So, maaring deceit yan, deceptive yung panluloko, panlalamang, ganun, maring inisahan ka or iniwan ka sa ere, yung mga ganun nangyari in the past sa'yo. Ngayon, you are full of blessings, you are blessed by the universe na nag-uumapo ng blessings to masagana at parang walang hinto yung blessings na parang tumuturo yung blessings sa'yo. Bago guys ba, inuulan ka ng blessings sa love, sa pera. So, ayan. May mga blessings pang paparating sa you guys. With this energy, you are stable financially, no? Dahil yun sa pagsisumikap mo. So, kung hindi ka pa ganun ka-stable financially sa tingin mo, you will be stable financially kasi mas masipag ka, nagtsatsaga ka, at marunong ka maghawak ng pera, guys. Hindi kayong tao na waldas. Ikaw yung tao pinapalagan mo, pinagsisikapan mo. So, marunong ka dito sa negosyo, sa pag-invest ng pera. Marunong ka gumawa ng pera dito, guys, no? At may abilidad ka sa paggawa ng pera. So, hindi ka tenga, hindi ka tambay, at maganda yung kinabukasan na naka-abang para sa'yo. Ayun o. Talagang money and love, no? Kasi you deserve it. So, ayun lamang po for this reading right now for Collective. This is a general reading kaya hindi po lahat ay makaka-resonate sa reading na ito.
So, ayun lamang guys. Sa mga baguhan po dito sa akin channel, please to subscribe. At huwag po ninyong kalimutang i-click ang bell button at sa ganun ma-notified kayo sa masunod na videos na upload ko. At paki-like naman po at paki-comment na din sa ating comment section box. Lalo na sa mga naka-resonate sa reading na ito.